Ate Bebet, nabunot ka ba? Napuyat. Di ba lang na, ano, napili sa Loreta? Kaya Ate Bitch lang yata nabunot eh. Saka si Wendy, wala naman si Wendy eh. Alas 12 na, hanggang ngayon, meron pa. Nag, Nag-pressure niya ako dun kasi yung ano, yung kapag papadala daw yun sa Shopee. Yung, ano ba yun? Kitchen ba yun? Yung mga walang nakuha. Ewan ko. Hindi ko na alam kung saan mag-ano ng address. Oo, Tibit, hindi pa tapos. Hanggang ngayon, ligwakan na yata sila. Ano na, part 3. Natulugan ko na nga yung ano eh, alas 2 na eh. Kaya hindi ko na alam yung mga nangyari. Tapos pag ano ko ngayon, ano pa rin sila, live pa rin. Galing, ang daming ano kasi, pa-premium nila eh. Marami silang ano. Hindi ko nga alam kung yung mga pa-premium malalaki, kung sino nakatulog na ako, alas 2 na eh. Oo, kasi nag-ano pa sila eh. Ano pa lang yun, part 3 yata eh. Ano muna, dito muna ako sa channel ko. Live live muna para mag-green naman yung watch hour ko. Pag nakaresulta ang cellphone, hindi mo lang makapag-pin. Hindi makapin kahit anong gawin ko eh. Yun lang nalabas eh, walang pin. Pag ano naman kasi, hindi nalabas yung mga ads pag nakatayo. Tapos pag nanood ka na, ano, hindi wala siyang ads. Hindi nakikita ng mga napasok yung ads pag nakatayo ang ano, ang cellphone. Pero malaki lang ang views ng ano, ng nakatayo. Pero yung ano, yung watch hour niya, maganda yung watch hour.
Kasi paano nakatayo ang cellphone, 'pag binuksan mo 'di ba, ano, antimano nandoon ka na sa live niya, walang ano, walang ads na lalabas. Kahit anong gawin ko, yung ano, balik-balik ako, hindi talaga lalabas yung ads nila. 'Pag nakatayo ang live nila. Good morning po Ate Anita. Thank you po Ate Kapit. Thank you po. Good morning. Thank you. Yung siya lang, hindi talaga makapag-pin.
Thank you po. Thank you. Pagtambay.